Magandang araw po, welcome po sa aking channel, of 9 TV. Patalasa sa po, meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan yung ibenta, pero wala kayong oras sa pagbenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tawag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo, gawang ko po ng video for free. Yes, libre po, wala po kayong babayaran. Tutulungan pa namin kayong mabenta ang inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa San Juan, Batangas kung saan meron po tayong bagong video presentation. Dalawang parsela ng lupa na residential farm property. Ito po inner lot, kaya napakatahimik po ng lugar. Mula po sa Cemented Barangay Road, meron pong right of way. Ito pong binabaybay natin. May total lot area po ito na 3,200 square meters. Bali, dalawang parsela po ito na 1,600 square meters. Paras po yan titulado. Buhay po ang may-ari. Kaya wala po kayong maging problema sa documentation o sa transfer ng title. Hindi po ito binebenta na isang parsela lang. Ang gusto po ni owner, ay itong buong 3,200 square meters. Punong-puno rin po ito ng fruit bearing trees gaya nitong mga saging, mangga, abukado, nyog at marami pa pong iba. Meron din pong kaping barako. Yan po itong henyo po itong napagandang property kung saan napakatahimik po ng lugar, sariwang hangin, at sa klima naman po, banayad lang, hindi naman siya ganun kainit at hindi naman ganun kalamig. Patag na patag po ang lupa, kaya usable po lahat. Wala pong masasayang. At ang kagandahan pa po, po dito, ito pong property ay napakalapit lang sa mga beach resort dito sa San Juan, Batangas. At mamaya po sa dulong parte ng itong video, pag-usapan natin sa distance, location, at travel time, pati presyo nito. May access na rin po dito ng tubig, kuryente, at internet provider. At malapit din po ito sa mismong highway ng San Juan, Laia Road. Mga 450 meters lang po. Then dito po sa loob ng property ay meron pong bahay, na made of sawali, kawayan, at nipa. Meron pong dalawang kwarto at may banyo. At covered din po itong garahe. Ito pong bahay o kubo ay livable naman po. Nagkataon lang na may pagbabago sa plano ni owner. Kaya ibebenta na lang po nila itong kanilang bahay-bakasyonan. Kung hanap nyo po isang sobrang tahimik na lugar na malapit po sa dagat at malapit din sa highway para accessible ng public transportation, ito na po yung hinahanap nyo. Yan po, punong-puno po ito ng fruit-bearing trees kaya hindi nyo na po kailangang magtanim. I-maintain nyo na lang po ito. Then kung sakali man po na malaking pamilya kayo, sa laki po nitong 3,200 square meters, pwede naman pong maglagay ng mga kubo pa sa paligid dito at swimming pool. Pag nakakita po tayo ng ganitong malaking kubo na ah, nasa probinsya, kay sarap pong balik-balikan yung mga nakaraan na buhay pang ating lolo't lola na lahat ng apo naman ay nagbabakasyon sa kanilang bahay. Medyo maingay, pero masaya. Ito po yung likod na parte nitong kubo. Pakita nyo naman, maayos na maayos pa po siya. Medyo natanggal lang yung tali nung net nitong nipa. Pero pag pumasok po tayo, makikita nyo naman na good condition pa naman. So, hindi nyo na kailangang iparepair. So, yan po yung part ng kusina at yung banyo. Then, meron pong secondary fence sa palibot nito. Maganda rin pong mag alaga kayo ng free-range chicken or kambing. O, depende po sa inyo. Kung mahilig pong magsabong, maganda rin pong maglagay ng game farm dito. At ito po yung tinutukoy ko kanina na garahe. So, maayos naman ang bubong nito. Halos bago pa. Then, nandito na po tayo sa harapan ng bahay. Pero bago tayo umakit doon, check po muna natin itong banyo at kusina. Yan po yung pintuan ng kusina at ito naman yung banyo. Nakatahil bathroom wall, may bathroom sink, water closet, at towel holder. So, maayos pa naman po ito. Yan po yung metro ng kuryente. At ito po yung pintuan na papasok naman sa kusina. Ito pong pintuan ay made of sawali. Ganoon din po sa mga partitions dito sa loob, pati walls. So ito po yung kitchen. Then may kawayan countertop. At ito naman po yung daan papunta sa balkonahe. Yan po yung bubong may ni pa din ito pong flooring ay gawa sa kawayan. Napaka-native po. Pati po itong hagdan. Kaya presko na presko po dito. Actually kahit hindi na po kayo mag-aircon. So balik po ulit tayo dito sa harapan at may ilang steps din na hagdan may of bamboo at dito naman po yung balkonahe. Mahaba po 'yan hanggang dun sa dulo. Ito po yung unang kwarto. Then, yan po yung pangalawang kwarto. So, nakalimutan po yung susi kaya hindi natin mapasok. Pero, halos pares lang po nun sa kabila. Mamaya po, check natin. So, dito naman po yung sa dining area. Yan po yung bubong. Then, ito po yung kusina. Na dyan tayo galing kanina. At balik po tayo dito sa balkonahe. So, ito po yung pangalawang kwarto. Na may sliding glass window. Then, may partition. May ceiling. At ganoon din po dito, may sliding glass window. Same size lang po ito dun sa kabilang kwarto. Okay, hindi naman po maiwasan ang komento na kubo lang yan. Linawin ko lang po. Si owner po ay hindi naman sinama sa pagpresyo niya kung magkano man ang nagastos niya dito sa kubo. Si owner po is selling this property as lot only. Kung ito man po ay sa tingin yung papakinabangan nyo, ito po'y for free. Opo. Nagbase na lang siya sa presyo nitong lupa. At mamaya, dun sa dulong parte nitong video pag-usapan natin. At mag-iikot po muna tayo para matunghe nyo kung anong meron pa dito sa loob ng property. So ito po yung harapan ng bahay. Nagaling na tayo dito kanina. At dito po sa paligid ay meron pong mga puno ng nyog. May saging, mangga, abukado at kaping barako. Sa dulo po ay meron din pong mga puno ng jimilina. At abang naglilibot po tayo, pag-usapan natin ang distance, location at travel time. So mula po sa highway o sa San Juan Laia Road, ang distance ay 450 meters. Napakalapit lang po. Then kung may sasakyan, 2 minutes lang, nasa highway na kayo kaya accessible din po ito ng public transportation. Mula po sa mga beach resort dito sa San Juan, Laia, Batangas, ang distance is 2.5 kilometers at ang travel time is 9 minutes. Mula naman po sa Subukin Port, ang distance is 7 kilometers at ang travel time is 10 minutes. Mula naman po sa bayan ng San Juan, kung saan kumpleto na po doon, kaya ng public market, groceries, convenience store, remittance center, banks, schools, at iba pang business establishments. Ang distance is 8.2 kilometers at ang travel time is 15 minutes. Mula naman po sa San Juan District Hospital, ang distance is 5.9 kilometers at ang travel time is 10 minutes. Yan po yung lagi kong binabanggit sa inyo na dapat yung i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko noon po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Lipa City ang distance is 46 kilometers at ang travel time is 1 hour and 18 minutes. Kung manggagaling naman po sa Manila o sa airport, ang distance is 116 kilometers at ang travel time is 2 hours and 22 minutes. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 1500 pesos per square meter net. Ibig pong sabihin, si Bayra po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Okay, sa mga nagskip po ng video, ito pong property ay nasa San Juan Batangas at dalawang parcela po ito na 1600 square meters at parehas po titulado. Kaya kung merman pong magkapatid o magkaibigan, na gustong dalawang property na magkatabi, ito na po yung hinahanap nyo. At kung meron man po kayong nakikitang structure, gaya nung kubo, yan po'y for free. Prenesyon po ito ni owner as lot only. So, hindi niya na po sinama sa presyuhan yung gastos niya sa pagpagawa ng kubo. Kung may mga katanungan po kayo, Tawag lang po kayo sa aking numero. At sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa, meron po akong telegram. Sa mga iPhone user man, may iMessage. Meron din pong Emo, Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po aming Facebook page na Nov9TV at Facebook Reels Video. Meron din pong TikTok at Instagram. May ibang YouTube channel po kami na The Nob 9 TV Channel at Nov9 TV Listings. Sana po na ibigay niyo ang video presentation. Paki like and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap niyo yung mas malaking sukat na lupa, meron din po kami ibang listings na pwede nyong pagpilian. Huwag po kayo mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede namin alok sa inyo sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala po sa amin. Salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming, maraming salamat po.